Ngayon po mag-harvest po tayo ng lettuce and maulan po ngayon kaya yung mga lettuce po ay ibubuhatin ko, tatalin ko na lang po dito sa tabing bahay. Tara po. Yan po yung mga lettuce natin, no. So yung iba na putol ko na and maliliit pero i-harvest ko na lang, no. Meron kasing bumibili. Ibibenta ko na lang ng mura, siguro mga 4 na piraso nito ay 50. Okay, tara po. Ayan po yung mga lettuce natin. 20 piraso. Ibebenta ko ng 300. Okay, tara. Okay, naputo na natin. Ito po. Yung ating na-harvest. Madami-dami din. Tatanggalan ko na lang yung mga pangit na dahon. Tapos, uhugasan ko kasi may mga lupa na konti. Okay. Harvest time ng lettuce. Bye-bye!